Trending na naman ang ating video. So kailangan natin ipa-viral. So let's go. Huwag mong subukan yan kung ayaw mong mabugbog. Gago! Uy, Brad! Saan ka kasi mo kamura mang kagabun eh? So meron tayong shoutout Chavi Bukog dyan sa may Santa Cruz Ronda Cebu. At hindi pa huli, Bunbun Itis from Walbual, from Bastacom, Walbual, Cebu. Rina, naik kita pagari sa ating luludo. Oh, way mo dagan ha? Way mo lihok. Ang mulihok, pisot. Oh, nagunsa mo rin nga, tabog mo. Ha? Oh, ikaw, unsa magaling ngiwilingiw ka ha? Ha? Ayaw mo, binuar to ko, boss. Binuar to ko, boss. Ate-ate ka ba? Ate-ate ka, boss? Ayaw ba? Tanaw mo ka, ha? Nakigsayaw ka na ko? Saman, barog ya? Sa mga tanaw ka, paksitan na karon. Ikaw, Tim, sa mga paksitan ko ni? My toes, my knees, my shoulder, my head, my head. Sama ni, ha? Inom-inom magtandoy, inom mo rin, sama ni, tandoy ni, inom ko ni. Aw, barnis din eh, tarungan na niya, makainom ta ni, malipat na, paksita na ron. Talaga, ang ganda mong lalaki! Binuar to te. Prank to, naik kami sa atbang oh. Selamat bos. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at mag-visit kayo sa FB page Iploy Palaboy Vlog. So, meron tayong shoutout kang Doex Channel. Paki-follow sa iyang FB page. Huwag mong subukan yan kung ayaw mong mabugbog. Gago! Uy, Brad! Saan ka kasi mo kamura mang kagabun eh? Gago! Uy, Brad! Saan ka kasi mo kamura mang kagabun eh? Kilala kong kaliskis mo. Halak ka. My toes, my knees, my shoulder, my head, oh yeah, oh yeah. My toes, my knees, my shoulder, oh yeah. Okay raw, Brad? Okay raw sa'yo. Pero kiyatan ni mo. Okay, Brad? Pero kiyatan niya mo. Pati mo griduta, ha? Ha? Ano sabi mo? Doon pa ako, galing ako sa planet alien. Ano pa sabihin? Taya, eh?